Two days before nagbagyo Odette, nasa gitna pa kami ng dagat sa Maytigit. Two days before, para lang doon sa public hearing, December 15, 2021. So by 2022 February po, na-enact natin ang ordinance na yan. Kasama yung Municipal Ordinance number 451, series of 2022 rin po yan, Conservation and Sustainable Tourism Fee Ordinance, which covers the entire municipality of Taytay. Pero ang mga highlight po kasi niyan, for example sa fees na yan, malaking porsyento po ng fee na makukollect from tourism will go as environment support fund for Lake Mangwaw. Parang ang nakalagay doon is 5%, 2.5% ng collections will be for ecosystem services for Lake Mangwaw. Naka-specify po yun. And then, lately lang po, itong taong ito, nagpapasalamat din po tayo kasi na-sponsor ni SB Rapsing yung Municipal Ordinance number 494-2023, which introduced amendments sa Municipal Ordinance number 196-2014, an ordinance declaring Lake Mangwaw Municipal Conservation Area and Ecotourism Zone. At kagaya po ng sinasabi ni Brian kanina, dati, kung dati po walang mga boundaries, walang mga zones, na-define po natin yung mga zones ng Lake Mangwaw. Kasama rin po sa provisions ng ordinansa na yun, yung management plan, general management plan, more strict na penalties, and yung introduction po ng local pangolin conservation area doon sa core zones natin. So, ito po yung mga ordinansa na, yung sa tourism code, yung sa ating tourism fee ordinance, and yung pinakabago po ngayong taon ay yung amendments sa ordinansa na nagde-declare sa Lake Mangwaw as Municipal Conservation Area. I-present ko na rin po yung mga mapa very briefly lang. Lahat ng kulay pula na makikita niyo po dyan sa mapa, yan yung ating four zones in Local Pangolin Conservation Area. So yan din po yung nakasaad doon sa management plan, sa general management plan na ginawa. At kung mapapansin ninyo, actually lumabas pa sa catchment boundaries ng Lake Mangwaw yung ating buffer zones. Ibig sabihin, hinabol talaga natin yung mga areas kung saan yung pangolin habitat ay matatagpuan. So, kung titingnan nyo rin po yung mga land classifications, ito para lang may idea kayo bakit ganito yung kinalabasan ng ating initial na mapa. Yung pula po ay four zones. Itong mga blue na merong guhit-guhit, medyo maliit nga lang yan, ay yung core zones natin sa water area. Yung green po ay sustainable tourism development area or multiple use zone. Ibig sabihin, dyan lang naka-restrict yung pwede tayo magkaroon ng tourism infrastructure at saka maraming tourism activities na regulated pa rin. And then yung yellow po is for buffer zone. Yan, pwede tayo magkaroon ng mga reforestation activities and limited access na activity. Ganyan po yung naging kinalabasan dahil lahat po ng kulay blue na to, yan ay yung mga titulo or private ownership. So, kaya po ganyan. Or, kung hindi man siya private ownership, yan ay nakasama na sa kadastro ng DNR. So, ayan po yun. Kaya nung ginawa po namin yung mapa, in-overlay na lang lahat ng mga areas na yun with sustainable tourism development areas. And even ganun po yung nangyari na sa sustainable tourism development areas, we are happy kasi kinatigan ng sanggunian bayan natin nung ginawa po yung ordinansa na bago na 30% is to 70%, 30 to 70 yung development to land area ratio. Ibig sabihin, Ma'am Dors, kung ang lupa mo sa Lake Mangwaw na binili nung nakaraang taon ay isang hektarya, 3,000 square meters lang yung pwede mong gawing built-up areas, at may prescription din po kung ano lang yung pwede mong gawin doon, gaano ang mataas yung building, anong kulay ng building, at kung ano lang po yung mga activities na pwede mong gawin. So gano'n na po ka strict yung naging policies. Kung titingnan naman po natin itong mga icons na to, ito yung mga bahay sa loob ng Lake Mangwaw. So mapapansin nyo rin po talagang
lahat ng merong households doon din nakapasok sa sustainable tourism development areas at multiple use zone natin. Kasi nga, ang tinignan namin dyan talaga na hindi tayo magkaroon ng conflict sa existing na mga resource users, while at the same time, yung integrity pa rin ng ating forest ecosystems. So, technically, ilang bahay lang po talaga yung nasa gilid ng lake. Yung iba po, malalayo niyan. Actually, yung grupo ng bahay na yun sa may taas, yan yung community. Tapos ito, nagtakayan na ito, Nalma. So, nasa labas na halos. So, yung current initiatives po, updates natin. Ma'am Dors, ito yung medyo excited kami kasi last August 7 po, isa sa mga pinropose namin kasi sa tourism code, ang isa sa mga provisions doon dapat yung mga tourism areas natin, tourism sites natin na may community ay merong community-based sustainable tourism at magkakaroon po ng memorandum of agreement between the LGU and CBSTOs natin na sila talaga yung mag-manage simula sa policy implementation, pagsingil ng mga fees, pag-regulate ng fees and activities. And noong August 7 po, yung LGU Taytay, represented by MPDMO and MENRO, at ang LMCPAC or Lake Mangwaw Indigenous Peoples Cooperative, Lake Mangwaw Community and Indigenous Peoples Agriculture Cooperative ay nagkaroon na po ng pagpirma ng MOA. Notaryado na po yun, dumaan sa tamang proseso simula sa endorsement ng council hanggang endorsement po ng Tourism Council, ng Encambi, ng ating Sangguniang Bayan. Napirmahan na po ni Mayor at ni Manong Chito. And then may ongoing proposal din po tayo with Philippine Forest Foundation Philippines na gagawin din namin nila Manong Chito later. This is a 6 million peso na worth na proposal na pwede po silang mabigyan ng budget for yung mga balsa, mga patrol boats, binoculars, Starlink internet connectivity. So taluan diyan na eh, walang Starlink sila meron, so magkataon. And then Zoological Society of London, of course, tuloy-tuloy pa rin po yung project nila. Yung sa proposal po with Philippine Forest, Forest Foundation Philippines, kasi ang inahabol talaga namin doon magkaroon ng direct na link from the lake at saka dito sa bayan. Tapos kasama rin sa pinapropose yung drone patrols, kasi ang isa sa reklamo nila Manong Chito, bago nila mapuntahan yung mga naglalagari dun sa taas, nakatimbre na. So, kailangan din po namin ng support talaga ng DNR kasi madalas yung mga rangers ninyo spread out din, tapos maraming oras na nahukulos yung pa para mag-coordinate. So, sabi namin kung may drone to patrol, mas mabilis. So, yung management plan po ng Lake Mangwaw, ito yung cover page. Darating po sa office ng Penro yan as soon as dumating yung pina-heartbound ko, kung nakuha ko actually yan last weekend. Pwede sanang naibigay ko ngayon, i-presenta sa inyo kasi tapos na pong i-bind yun. I-attach na lang din po namin yung transmittal at saka yung Sangguniang Bayan resolution. So, yung MOA signing po, ito yung nakaraan. Makikita nyo dyan si Chris Ann, si May, si Manong Chito at saka si Mayor po may pirma doon sa Mayor's office. So, ito po yung MOA natin. Notaryado na po yan as of August 8. So, sila Manong Chito has been given authority to manage yung tourism ng Lake Mangwaw. While at the same time po, under supervision sila ng MENRO at saka ng Tourism Office. And nung Tuesday ng gabi, ito yung na-excite kami kasi yung ating Pangolins doon, sayang lang hindi ko mailipat yung video dito kasi nasa phone ko. Pero meron pong Pangolins na na-rescue yung PCSD dalawa, isang baby at saka isang adult male. And then at the same time, nung Sunday po, tumawag sa akin yung Philippine Marines. Nagulat sila kasi may kumalabog sa kanilang bubong doon sa Kulanga. Yung pala yung Pangolin, yung doon na nanginginain ng kanay. Nung nalaglag from the bubong, kinagat ng aso. Nasugatan ng konti. So sabi nila, saan pwedeng i-surrender? Since we have the local pangolin conservation area sa Lake Mangwaw, na pag-desisyonan po namin na doon na ibitaw. So meron tayong tatlong bagong pangolin. Yung isa po si Chito, yung isa si Rocky, yung tatay. Yung isa po, ano pa, kung sino mag-donate para sa Lake Mangwaw, sa kanya yung pangalan niya.
Anyway, yan po yung mga kaganapan sa Lake Mangu ngayon, and we're happy to announce din na ang tourism office ay mayroong 5 full-time na employees na naka-assign po talaga sa Lake Mangu. Wow, si Rocky po ang ating parang pinaka department ng supervisor doon. And then meron siyang 4 na sinusupervise na local residents din na employed din sa Lake. Sa ordinansa rin po natin, naka-specify na pala doon, i-announce ko na, no? Sa ordinance natin sa Lake Mangu na amended, specific na doon, Manong Chito, na every February 14 of each year ay Valentine's Day. So, yung celebration, ano, araw ng Mangwaw, naka-specify yun. At meron ding specific na amount ng fund na nakalagay doon sa Mike. Huwag natin kalimutan yung naisama pa. May 150,000 tayong budget to celebrate araw ng Mangwaw. So, legislated po yun, kaya hindi kayo maku-question sa ano sa budget hearing kasi sila rin po yung nag-legislate ng ano, ng chat. So, meron tayong activity next year. Kanina pa nga yun dyan na gano'n. And then, bago po tayo magsimula ng MET, since nandito na rin po, meron na tayong quorum, I also ask authority from the mayor na makapag-meet na po yung MCAMBI, since meron din naman po tayong quorum ngayon. We have 11 out of 21. So, talagang half. At 12 na pala, 12 na, 21 are represented here. Idiretso ko na po sa ating meeting agenda. So yung unang agenda po natin, natapos ko na update on current initiatives sa Lake Mangwaw. Kasunod po mamaya yung MET for Lake Mangwaw MKS. Isa po sa mga nirequest namin kasi ito kailangan namin para mapondohan ng tama yung ating mga infrastructure doon is we would like to request from the MCAMBI to pass a resolution requesting the Sambuniang Bayan to officially name the Loop Trail in Lake Mangwaw as Pangolin Trail, para official na po talaga siya. Para sa mga projects din namin, when we put it, ay talagang ano, supported siya ng ano natin, ng ordinansa. And magde-designate din po ng specific names dun sa mga viewpoints along the trail which will be included in the resolution. And then yung other matters po mamaya, pagkatapos natin mag-met, isama na rin natin yung rates of tours and transpacing the lake as proposed po nung ating LMC pa. So, ang likot ah. Yun lang po yung magiging agenda natin ngayon, and para po tuloy-tuloy na tayo mamaya sa met natin. Ma'am Doris, pwede bang i-start na lang namin yung MCAMBI meeting ngayon para diretso na po mamaya, maiksi lang naman ito. So, may pa-suit ako kung meron tayong forum. Yes, Ate Dor. Bago kayo mag-start, may tanong ako. Okay. Yung kanina sa pinapita sa Manchin, narinan nila kasi yung 37 na ano, doon sa development area. Ismet din po meron. Meron po. Sige. Ito po yung zones, Ate Doris. Ang 3070, nag-a-apply lang yun dito sa lahat ng green. Sa green lang po. Sa green lang talaga. Diyan lang pwedeng magkaroon ng 3070 na development to land area ratio. The rest po is timberland at saka core zone na po yan, buffer zone. So, wala rin pong mga title properties dyan. So, technically, wala po yan. Although, sa loob ng green areas po, meron mga timberland na nakasali dyan. Kaya, kung magkakaroon po ng development dyan, yan ay dadaan pa rin sa flag fee. Subject to flag fee pa rin yan, yung mga requirements na yan. Yung white po. Ang lake po ay white hanggang dito sa parang may mga bars na yan kasi ito pong area na to ay core zones naman ng water areas. Ibig sabihin, no fishing, no tourism activities niya. Kaya po gusto kong makita yun kasi lang ano, yung easement requirements. Opo. So, maging particular lang tayo doon sa guidelines.
Sa easement naman po, naka-specify din po yun na actually sa timberland areas, ang nakalagay doon is yung 40 meters pa rin. Pero sa agricultural nga, ang nilagay namin 25 instead na 20 from the highest water level ng lake mo, which may plus 5 po.